Naimbag na isa sangbay. Putol apayaw. Woo! Woo! Yeah! What's up mga kakabsat? Barong aldaw, barong biyag manen ta kwa kakabsat kay tema na agpasyar ke kwa. Karmi nga maburburi kami to yan. At mamamasyal tayo sa Apayao. Kasi yung ang pinaka dito tourist spot dito sa amin sa Apayao. At eto, kasama ko na naman si bagong boy, si si Mr. Emmanuel. Ayan. So, intro balong. Tekpasyar, jay putol apo. Take natin sa loob yung mga ano na. Okay. Nakasukat dagiti kwan. Nakasukat dagiti kadwaming dagiti urami dialogan mi kakabsat ka wanda mutan. Nay. Ka mapugas dagiti foundation da kada lipstick dan ne. Ne. Tiga guru ura yun. Baby boy. Hi. Cellphone. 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 Sa baliti ubing tatang kakabsat. Kas makita yung kuha. Puro gadgets. Dito na yung sasakyan natin mga kakabsat. Dumating na. Ayan, kanina pa kami naghihintay. Papasok na tayo. Tayo, pasyara po. Paul. Ay, anak ng Ayan, no? Hi! Yan, anak ng kapatid ko yan, dalawang lalaki. Gwapo, kamukha ko. Yan, dito yung mga kasama natin. Oh. Akay kayo mata. Oh. Oh. Dati sinanak ko. Gaya mo? Matay salba. Kita di kuha kapsat di bagpagada nga Putol Apayaw. Mga siguro 1.5 hours na ano, 1.5 hours na biyahe. At ito, medyo pasensya na kapsat, medyo magulo sa loob. Medyo maingay. Ayan. Katabi ko ang aking anak. Ayan. Hello, Bien. Hello. Hintay nga rin nagpasyarin, kakapsat. Dito tayo kakabsat. Dito Amado Putol Apayaw. Yung ano kapatid ng kapatid, yung bahay ng kapatid ko dito sa napangasawa. Dito po yung bahay nila. Dito yun. Oh, yan po yung kapsat ko. Kamana no? Oh. Wow. Ito kakabsat na imas
manok. Tinola nga manok. Dito man til iliwak nga masida. Dito kwa. Dito til iliwak nga masida. Dito kwa. Probinsya ka kabsat ni. Dito ane. Oh. Ang dama. So yung kapatid ko mga kabayan. Taga-apayaw. Kaya ka, mangan tayo. Eh. Ito yung yan. Yan yung mga yan yung sunod sa akin na Detete sunod sa akin na kwa. Bunso. Kay ka ba nida? Third, may katlo kano kwa? Ikatlo na yan. Bale 2, 4, 5 kulang ng dalawa. Ayun yung napagod sa biyahe. Napandog ka na ko? Ha? Wala. Awan tibod nakakabsat. Wala sa mood. Mabisin siguro. Gutom. Merienda time. Kaya mo din? Pako. Tita, yan ang Pako. kutsara yun. Pakpako kakabsat. Nagimas na salad. Tapos ito, nag-aasikaso yung kapatid ko ng ayan, kilawin. Na Tagalog ti ubog. Basta yung ng nipa, ubog daw. Comment na lang kayo mga kabayan kung ano yung Tagalog ng ubog. Mapantay ka damdama di karayan. Yan. Mga driver natin. Gwapong driver natin. Si Uncle Buds. Tapos ito si Balong. Yan. So, mamaya mga kakabsat, punta daw tayo sa ilog. Doon tayo kakain. Magsiswimming yung mga bata. Para enjoy naman yung pasyal natin dito. Kita-kits na lang mamaya pagka nandun na tayo sa ilog. Mga kakabsat, let's enjoy swimming. Let's go! Oy, kumata tayo. Tatanaw nyo kakabsat yung dam doon. Yan. Oh, napaka-fresh ang tubig dito. Ang sarap lumangoy. Lawin na tayo. Ayan, bibidyo natin yung mga pamangkin ko. Yan. Yan. Ganito kaganda dito sa Apayaw mga kabsat. Ayan, no. Hindi ko na video yung kanina, yung kainan namin. Kasi biglang nalobat. Oh. Taon dito yung mga pamangkin ko. O yun, oh. Sarap mag-swimming dito. Yun. May kag-swimming dito yung kapsat. Oh. Hey. Oh, dito yung mga pamangkin ko. Say. Kita yung mga bata, oh. Sige, talag to. Boom. Adalam! Adalam! Adalam. Gasa. Yan, enjoy na enjoy yung mga pamangkin ko. Yan, mga bata. Oh.
Yun, hanggang dun sa dulo. May dam dun, no? Yung dam. Ayan. Yun yung dam na yan. Ito yung dam ng ano, ng Apayag. Desay! Dive! Dive kayo na! Ayan. Dito naman yung mga mas malaking mga pamangkin ko. Oh. Dive kayo na. Buboy! Dennis! Nika na! Dive ka! Oh. Sada ka daw. Ito yung mga pamangkin ko. Oh. Abunin na! Apa, dalam ita? Adalo. Adalo nitan? Malalim pala. Nagadalam. Babay ka baka malusin. Bakit pa dente blouse sabay? Oh. Babaw mal. Oh. Malalim oh. Tanyo di jay mo mil kumain. O babaw. Babaw lang gaya. Ababaw? So, So ito kakabsat atawid tayo. So kailangan mapapalaban tayo ngayon sa ano? Sa tubig. Grabe. Tatawid tayo doon, no? Pupunta natin yung doon, yung dam doon, no? Yan. Pero kailangan tumawid tayo. Tawid tayo ngayon mga kabsat. Ayan, no? Oh. Yeah. Oh. Papapalaban tayo ngayon. So yun, nabasa. Yan, no? Wag lang mabasa ang aking cellphone mga kabsat. Ayan oh. Tatawid tayo. Oh! Baka mabasa. Shit. Oh. Ayun, tawid tayo ngayon. Tumatawid ako ngayon mga kakabsat. Medyo malakas ang agos. Baka first time kong pumunta sa mga ganitong mga ano eh. Baka may ano dakne. Nagpiksa ti ayos tali. Ayun. Ay, antayin niyo ako. Iniwan niyo ako. Ayan oh, iniwan nila ako. Grabe. Hindi pa nang waterproof tong ano ko, cellphone ko. Iniwan ako ng mga kasama ko, nandun na sila. Oh, medyo malalim. Ah! Sakit sa paa. Grabe. Oh. Tignan mo naman yung buhangin mga kapsat, malaburakay. Ayan o, malaburakay. Oh. So ito yung kakapsat. Pabalik na tayo. Ayun, medyo yun oh. Hanggang bewang yung tubig. Grabe. Uy. Shit. Lumalim. Shit. So ito mga kapsat, medyo lumalim na ang tubig yan oh. Baba? Madalam oh. Ayan. Oh. Hindi ka dito sa labay ka kanya. Oh, may mga bata pang kasama yan oh. Grabe na ano ko sa cellphone ko mga kabsat.
Ano? Oh. Medyo lumalim kanina nung ano kami nung pumunta kami doon, mababaw pa. Ngayon lumalim na. Tapos lumakas yung agos, oh. Kaya ito, pauwi na kami kasi ano, talagang ano, delikado. Ngayon, nung kasama ko, Uy, gawat na naman. May ano daw. naano ko sa cellphone ko kasi naano ko sa cellphone ko mga kabahan kasi ano, hindi waterproof to. Baka Adalan, kalay. oh. Adalam, oh, ingat lang. Baka dito talaga dito. Oh. Ayun mga kasama ko. Oh. Baka manod. Yung madalam. Adalan. Kalay gayon. Adalan. Oh. Grabe adventure to mga kabsat. Grabe. Sakit sa paa. Nagsakit. Kukid na. Nagsakit tisa. Nagsakit tisa ka kung kakabsat. Oh. Hindi pa sila. Yung mga pamangkin ko nahuli. Oh, yan oh. Yun sila oh. Yun oh. Hoy. Luwatan nyo ah. Oh. Ito. Oh, ay. Balik na tayo mga kapsat kasi delikado. Lumalakas yung ano. Lumalakas yung... Ay! Lumalakas yung agos. Ayan oh.